Lahat. So ngayon ang rota natin is pupunta tayo ng Mapita. Tapos makikipag-usap ako dun sa barangay captain nila para kasi may balak po kami magpa-race na Aratang Pangasinan. So Calasiao chapter. So yan, kausapin muna namin yung kapitan doon. Tapos yan. So guys, update ko kayo mamaya guys kasi dadaan pa namin sila Aiden Lee. 12 seconds later. Okay guys, yun nakita muna natin si Aiden Lee. Ayan. Ayun siya Hi ka naman dyan. Ayan. Tapos kasama nila Hans. Hans, tapos si Arian uli. Tapos si sino Isay. Ayan, bali kami. Bali 246. Sis kami pupunta. Ayan. Yan yung nag-vlog siya sa Ilocos. Yan, tapos mukha niya yung nakitang unang vlog ko na malaki. Guys, yan nandito ba tayo sa boundary ng Calasiao tapos ng Carlos. So time check is 6:51. So yan. Ayan, shoutout tayo guys. Shoutout kay Paris. Yan. Umuwi na po siya dito sa Pilipinas. Yan. After 8 months, yan umuwi siya dito. Tapos shoutout kay Albert Paramio. Yan, shoutout sa'yo. Yan, approaching San Carlos City. Yan. Mango's Capital. Ay, Mango's Capital ba? Mango's. Yan. Dami yung mangga dito. Tapos bamboo pala. Bamboo. Ayan, San Carlos City. Yan. So guys, time check 7:30 po. So umalis po kami dun sa plaza mga 6:30. Ayan, or 6:45. Hey guys, malapit na po tayo sa may rota natin. Yan guys, kausapin muna natin si Kapitan. Yung Kapitan dun sa Mapita. Hi guys! Yan si Hans. Natagal din dyan, hindi nag-bike. Puro school kasi. Yan ang gaya natin guys. School muna. Gawin muna natin yung module natin. Tapos ride. Yan. Tapos bike lang. Kaya mag-bike kayo magdamag dyan. Hi guys! Yan. Yan, shout out kay Zayan. Tapos kay Lawrence Talan. Shout kay papa ko. So guys, malapit na po tayo sa may Mapita. Ayun na. Ay, maraming tao! Meron lang diba? So guys, yan. Parang lang, Ilocos Sur. Yung bridge. So guys, yan. Sama-sama tayong magsaya sa daan. Umikot-ikot na parang segnot, walang pakialam. Come on guys! Concert Ayan guys, ang daming bikers guys. Ayan. So ang daming bikers guys So kapila pa guys. Ayan. Shout out po. Tawad po muna na. Kasi Gato Where? Ayan, shout out sa'yo. So yun guys, ang daming ang daming nang pumunta sa sa may Mapita. Yan yung mga nakita natin kanina. So
nakababa sila ng ano. Siguro try namin guys. Bakit? Nakapasok na po tayo doon sa may pasukan sa Makita. So yan. Ang dami rin papunta guys na bikers. Tapos ang dami rin pa uwi. So yun. Actually nang pumunta kami dito yung na-vlog ko na hindi kami natuloy nun. So ngayon try namin kung matutuloy kami. Kasi kakausap pa namin si Kapitan about dun sa race. Dito sa location nila. Ayan. Morning po. Okay. Hi. Hello po. Tutulak tayo. Hindi. Basta spinning lang kayo. Pa. Hello. Basta spinning lang kayo. Huwag kayong mag-hard gear. Sa ahon. So guys yan. Hintayin mo natin yung mga kasama natin guys. Pagod ako guys. Okay. Stand by. Long sheets. Hi. Kita ako. Right gear ka, right gear. Right gear. Hello po. So guys, nandito na sa Aliahon. So guys, yan. Ha, kahit walang tayong sayo guys, ano, yan pilit natin. Ha. Oh! Here guys! Ha! Ha! Hey. Ito tayo kasi hindi kaya ng tuhod natin yan. So water break guys. Naki-water break ako kay Aiden Lee. Yan na yung ano. Yan yung hakitin natin. Mga Comatos Brothers. Thank you. Ayan.
Ay, Shoutout naman ako. Ikaw. Shoutout po naman ako. Pucha. okay. Shoutout kay Buseros. Kan, sponsor. Pero Ayan. wala yung inside ng sapatos. Sayang, carbon pa lang. Carbon ba yan? Shoutout sa Carbon pan. yung... Ano nung bang? Ganita. Natanggal yung velas. Binida. Kayo po. Panoorin natin mamaya. Shoutout kay papa ko. Pinayagan ako kasi naka-jersey na ako. Yan, CI City. MCT. MCT, oo, mga Manawag Cycling. Oo. Wind cycling, ano. Yung mga, yung Manawag Wind Fighter, kilala niyo? Sharon lang. Ayun, shoutout sa inyo. Kay Ginobs cycling team. Next time may sticker. Baka naman. Sticker po. Naubusan ni Kapon. Opo. Pumunta na lang ako dun sa Manawag. Oo. Next week. Next week. Follow No. siya, Paulo. Magsisimba. Sige, thank you. Ingat kami. Show. Oo. Sige po. Sayado ka naman. Hindi si John Vasco sa Sinsayado. Wala nang isa. Tapos si Jen Lee. Tinawagan ko na. Sige po. Sige po. Kay Alan. Ay! Shoutout kay Alan. Sige po. Okay, thank you po. Kayo din po. So guys, yan pa, uwi na tayo. Yan, shout out ulit sa sa Manawag Cycling Club. Yan. Tapos Manawag Wind Fighter. Yan, shout out po sa inyo. Ayan. So, yan, packet tayo guys. Sige, tayo lang konti. Sige. Relax lang. Ang pagpagya ganun Sipa. Basta parang wag kang mag-apura pero parang spinning ka lang. Relax. Recovery. Yan. Basta relax mo lang ganun Tapos sayo ng konti. Lagyan mo ng sayaw. Tapos konting yuko. Yan. Tapos konti lang ng pag-jump ay taas. Tapos pagkataas, yan, relax ulit. Sasakyan Sige. Hindi pa sumasayaw yan So guys, saan liahon? Tapos shoutout sa Ride Out Manila. Yan yung mga taga Manila dyan, shoutout po sa inyo. Tapos shoutout sa Ride Out Manila.
Instagram. Tapos shoutout kay Eden Lee. Yan. Nakita natin dito sa Mapita. Ayan. Guys, oh, pasyal lang kayo dito pero ano, ride safe po. Especially sa Ahon, ay sa Lusong. So, yan. Pitik-pitik lang po sa ano, sa Ahon, ay sa Lusong. Ayan guys, so nandito kami sa may Tok-Tok. Yan o. Yun yung ano. Doon po kami ano, galing sa baba. So, medyo ano, nasa kalahati pa lang kami. Or 3/4. Medyo malapit na rin kami guys. So, after dyan, downhill. Uphill muna, tapos downhill, tapos uphill, then downhill, then uphill. So malapit na tayo mga ano, 30 to 35% na ahon para makarating tayo dun sa my view deck, Mapita. So guys, update ko kayo mamaya guys. Medyo naspag na tayo. Kaya tiis-tiis lang sa wadyak. So wala pa si Zayan. Pakyat ulit tayo guys. So, ayan. Malapit na po tayo sa may kalahati. Parang walang katapusan yung kalahati natin guys. So guys, ano, may waterfalls dito. Ayan. So guys, nag-ride out na tayo doon sa ano, mga 6:45 yata o 6:30. Tapos yun. Kinausap natin si Kapitana for race. Yung race nila, race namin. Ayun. So yan, ahon ulit guys. Lakas talaga. Busy ka. Lubak-lubak. So, siguro actually, na semento na to, siguro
nabuwal nung tubig. Kasi yan ito yung dating simento niya. Yan, siguro nasira din sa mga dumadaan na truck. Ayan. So medyo may lubak po tayo. Basta guys, ingat lang sa lusong. Yan, kung alanganin yan, it's better to maglakad for our own safety. Tapos ayan, ayun Hopo. Guys, ayun na tayo guys. Ayan. Sa may view deck. Ayan. Here we get sign. Ha? Sa baba. Yan na. Naspag ko ako sa'yo. Naspag ako sa... Ha? Hi guys! Yan, so nandito na tayo sa may sa may view deck po. So yan, kahit wala tayong sayo guys, so nakayanan natin guys. Ayan, tapos yan guys, punta lang kayo dito guys, walang ahon dito. Cherries! Ayan guys, nakakapagod. So habang hinintay natin yung kasama natin, so magpapahinga po tayo ng konti dito. Tapos akit pa tayo doon Ayan. So doon po tayo akyat. So yan. Laspag. Ayun si Hans. Yan, wala na. So, yan, shoutout na lang kayo. Kamuning, Quezon City. Ay, taga Kamuning kayo. So, ingat Thank you sa pagbisita dito sa Pangasinan. Nag-motor lang kami punta dito. Wow, ride safe Sige po. Kasi yun guys, may nakita tayong from Malasiki yan. Dating kasama natin guys. So, shoutout. Ay, taga Malasiki, shoutout sa Calberg Cycling Club. Ay, okay. Sa tatay ko, Raul De Luna. Okay, ride safe po always. Yan, ride safe po. Hi. Shout out. So ano yung masasabi niyo dito sa Daang Katutubo, yung ahon dito? Basic? Basic lang yan. Okay guys. So guys, basic lang guys. So, punta kayo dito. Ikaw, ano masasabi mo? Basic magukod. Basic. Oy, Bia, ingat kayo View deck! Yan. Ayan. Bike! Shoutout to my vlog. Shoutout. Siguro dyan na. Mamalar ka doon. Hello po. Dito tayo guys Hi, shout out kayo.
Shoutout kay guys. So guys, nandito na tayo sa may view deck. Yan. Shoutout kay guys. Shout out kay kay Pets. Hindi na naman sumama. Shout out. Hindi na ako babalik dito. Ikaw, shoutout ka din. Shoutout kay Papa Mama, pinayagan ako. Hindi na ako babalik dito. Okay. Guys, yan ha. Alright, safe for always. Yan. So, ingat lang po sa Lusong. So guys, ang ganda talaga dito guys. Yan. So, hindi pa tayo nakarating sa sa may view deck. Sa may tuktok. So, babekin natin, try natin bike yan guys. Oh. Yan. Mahulog ka, oy! Mahulog ka! Try natin guys. Nalitan ako ni Papa mo. Pwera semplang lang guys. Oh. Ay, sensay. So yun guys, nandito na tayo guys. Ha! So medyo unbond siya guys. So, ganda. So punta muna tayo dun sa taas. Ayan. So daming bikers dito. Hello po. Hello po. Hello po. Shoutout po sa Gin Power. Ay, Gin Power. Gin Power Villasis. Gin Power. Ayan, Gin Power po. Villasis. Kay Mami Joan Bascos. Taga Kalasyo po. Hello po. Hello sir. Yan again, shout out sa Gin Power Cyclist Villasis. Ano pangalan mo? Okay sir. Ma'am Shiatsu. Kaso naubos na yung sticker ko. Shower. Naubos be. Ako na lang pupunta doon. Dito na tayo sa tuktok. Hello po. Taga saan kayo ulit? Tagamayang bangko. Shoutout sa Papa. Kasama sila. Wala kayong team? Spartan. Wala tayong drone guys. Sana magkaroon. Sana may mag-sponsor dyan. Bikini Man dyan. Drone lang yung yung mambili 1,200. Tapos ililipat sa taas. Actually, nung pumunta kami dito guys, wala pa tayong semento. Tapos wala pang gaanong tindahan dito. Tapos wala pa yung semento dito. Tapos umakit kami dun sa taas. Ayan. So doon kami galing. Ayun! Doon guys, oh. So pakit kami doon. Hanggang dito. So yun guys, may nakita tayong mga bikers. So tatanungin natin kung ano yung masasabi nila dito sa ahon. Sa may dang Katutubo. Sa dang Mapita, Aguilar. Ayan.
masasabi niyo, sir? Ang mahirap. Masarap magtulak. First time. Ganyan lang, sir, pag first time. Medyo mahirap. Parang ako first time. Mahirap. Pero pag second time, ayan, parang wala na. Nung una ganado. Tapos magdating sa dulo wala na, tinulak na napagod. Thank you po. Ride safe, ha. Shout out. Wala. Shoutout na lang sa magulang ko. Yan, pinayagan ka. Hindi kasi mag-date daw sila dito kasi hindi natuloy. Sige. Ayun po, boys ko. Shoutout me. Pag na po kami. Ha? What the fuck? Nag-vlog ako. Tapos pag na po kami. Ngayon, dito kami. Hi guys! Yan! So, minto po kami dito sa may bungad po ng going Mapita. Unang ahon, tapos dito sa pababa na to. Kaya bungad na po. So, dito kami magla-lunch. So, nagpaluto po kami ng noodles, tinapa, tapos worth it po, 400 for only 400 pesos po. So, ayan, may soft drinks na rin po. As usual, kasama sila. Ayan, sila Aryan, sila Zayan, tapos si Hans, tapos si Jiro. Yan. Ito yung helmet na Jiro, Tapos si Adrian Lee. Hello. Yung mga kasama ko. Tapos si Hans ulit. Ayan. Hi. Ayan. So guys, kain tayo mamaya at niluluto pa nila. So guys, yan, tapos na naluto yung yung pagkain natin. So, napuluto ko na tinapa. Tapos, noodles. And then, isa't kalahating kilong bigas. Tapos, with soft drink guys, for only 400 pesos. Yan. So guys, kain tayo guys. Medyo gutom na ako guys. So yun guys, kakatapos lang namin kumain. Yan, so napagod kami guys. So guys, yan po natatapos yung aming video or aking video, ating video. Yan. So hindi pa nakaka-subscribe ng channel ko, please subscribe my channel, Mom She Ads. Then pakiclick na yung notification bell para updated kayo sa lahat ng videos na gagawin ko. So guys, sa mga riders, bikers dyan, yung mga nanonood ngayon, yan, stay safe. Ayan, ride safe po always. Then God bless. Okay, once again, this is Mom She Ads. Hello!